Preview. Mabuhay! Maayong adlaw sa imong tanan. Maglalakbay po tayo ngayon sa the heart of the Philippines, ang napakagandang isla ng Iloilo, ang lupang sinilangan ng lola ko. Ito ay isa sa mga isla ng Panay at kilala din bilang Queen City of the South. Kilala din ang probinsyang ito sa mga masasayang festival na pinagdidiwang nila tulad ng Binigyang Festival. Kilala din sila sa mga masasarap na pagkain tulad nito. Ipabugal ko ang imong ngalan, ipabugal ko ang mga binuhatan sang imong ginikanan, kag imong kabataan, kapuli kay Ang mga tao naman ay tinatawag na Ilonggo at ang kanilang salita ay Iligamon. At ito ang lahi ng Ilonggo. ngalan mo. Sa tanang nga panahon, ikaw ang palanggaon. Sa paglakad sang malawig nga tiniol, nakilala ka sa matahong buluhan.